Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Vivencio. Taong 1969, San Ildefonso, Bulacan. Itong mga panahong ito, kakauwi lang ni Vivencio sa Bulacan para magbakasyon. Ang dinayo nilang lugar noon, pamilya ng kanyang kasintahang nakilala niya sa Maynila. Bagaman nais niyang umuwi sana sa kanilang probinsya, pinili niyang pagbigyan ng hiling nito. Napupusuan naman kasi yon ni Vivencio, kung kaya't walang problema kahit saan mang lupalop sila madapo. Sa pagdating nila sa bahay ng pamilya ng kanyang kasintahan, bumungad sa kanya ang malapad nitong lupain sa Bulacan. Meron itong palayan, palaisdaan, at kung ano-ano pang negosyo na nasa iba't ibang panig ng lugar. Inaasahan naman niyang may kaya ang pamilya nito, gawa ng hindi rin basta-basta ang posisyon nito sa kanilang kumpanya. Sa ilang araw niyang pananatili sa lugar na yon, naging maayos naman ang lahat. Normal ang paligid at wala siyang nararamdamang kahit na anong panganib. Isang araw, kakauwi lang ni Vivencio at ng kasintahan nito sa bahay na kanilang tinutuluyan. Hindi pa man sila nakakapasok sa kanilang silid, hinarang siya ng ama ng kanyang kasintahan habang mahinahong nagwiwika sa kanya ng, Vivencio, may gapasan ng palay bukas. Nais kong sumama ka. Batid kong nabuburyong ka na dito eh. Hayaan mo na muna yung anak kong manatili dito sa bahay kasama ang kanyang ina. Ayos lang ba sa'yo na isama kita? Oho, wala ho yung problema. Sige ho, paghahandaan ko yan. Medyo hindi na din kasi nauunat tong katawan ko eh. Sagot naman niya sa ama ng kanyang kasintahan. Matapos nitong marinig ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito sa kanya habang nananatiling tahimik. Maya-maya pa, agad naman sila nitong nilisan gawa ng merong payong gagawin. Kinagabihan, habang naghahapunan silang pamilya, may isang istoryang naungkat ang ama ng kasintahan niya. Tumutukoy ang istoryang yon sa bahay na pula at sa mga misteryosong bumabalot dito. Napag-isip-isip kasi ng kanyang ama na ilahad ang bagay na yon sa kadahilan ng malapit lang ang kanilang paggagapasan sa nasabing bahay. Vivencio, alam kong hindi mo pa narinig ang tungkol sa kwento ng bahay na pula. Dahil malapit lang naman tayo roon, mas mainam siguro na malaman mo ang istorya ng bahay na yon. Ayokong magtago sa iyo, Vivencio. Peligroso ang mga taong dayo at mangmang sa lugar na ito. Seryosong wika ng ama ng kanyang kasintahan. Matapos nitong makapagwika, agad naman itong inumpisahan ng paglalahad ng istorya ukol sa bahay na pula. Kahit ang kasintahan niya noon, hindi mapigilang matakot sa kabila ng ilang ulit na niyang pagkarinig sa kwentong yon. Ayon sa ama ng kanyang kasintahan, maraming agam-agam at kababalaghan ang nagaganap sa bahay na yon. May mga nagsasabing purong kaluluwa lamang ang naninirahan doon at ang iilan naman naniniwalang naging pugad na ito ng mga aswang. Kahit ang mga lokal na naninirahan sa San Ildefonso, pinangingilagan ng bahay na pula. Maging ang asawa ng kanyang kasintahan, aminadong nasisindak sa abandonadong bahay sa tuwing siya ay mapapadaan. Minsan na din kasi itong nakasilay sa lugar na yon ng isang nilalang na animoy dumudungaw sa ikalawa nitong palapag. Magmula noong nakita niya ito, hindi na siya nangahaspang dumaan sa harap ng bahay pagpatak ng takip silim. Sa pagpapatuloy ng pagbabahagi ng kwento ng matanda, doon na pag-alaman ni Vivencio ang karumal-dumal na mga pangyayari na naganap sa bahay na pula.
Karamihan sa mga taong nabawian ng buhay roon, mga sundalong Hapon at mga babaeng paulit-ulit nitong ginagamit hanggang sa mawalan na yon ng buhay. Marami din doong lalaking namatay dahil sa kalupitan ng mga dayuhang sundalo. Matapos niyang marinig ang tungkol sa istorya, tila bang nagkaroon si Vivencio ng hangarin na makita ang nasabing bahay. Sa kanilang probinsya kasi, hindi niya maipagkakailang marami na din siyang karanasan sa mga nilalang, lalong-lalo na sa mga engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, mahinahon naman niyang kinausap ang ama ng kanyang kasintahan ukol sa nais niyang gawin. Pagkarinig nito na nais niyang lapitan ng bahay na pula, kitang-kita niya ang pagkunot ng noo ng matanda habang iritableng sumasagot sa kanya ng, Alam kong nasasabi mo yan para magpakitang gilas ka sa amin, Vivencio. Pero sinasabi ko sa iyo, wag na wag mong susubukan. Iba ang mga demonyong naninirahan dun sa mga engkantong madalas mong nasisilayan. Anong gagawin mo kapag nakuha mo na ang kanilang atensyon? Kaya mo ba silang harapin? May pangontra ka ba sa katawan mo? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagpasya siyang manahimik na lang, gawa ng ramdam na niya ang pagtaas ng boses ng matanda. Kahit papaano, aminado naman si Vivencio na hindi siya basta-bastang tao, gawa ng nagtatangan din siya ng buhay na San Benito. Magmula noong bata pa siya, ang medalyong yon ang nagligtas sa kanya sa mga pangyayaring halos ikamatay na niya. Matapos ang kanilang usapan, minabuti nila ng kanyang kasintahan na bumalik na sa kanilang silid. Maaga pa sila noong natulog para naman kahit papaano magawa niyang mapaghandaan ang nalalapit na gapasan. Kinaumagahan, wala pa man din ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang naggagapas sa palayan. Mula sa lugar na yon, tanaw na nila ang bahay na pula. Habang abala si Vivencio sa kanyang ginagawa, panay naman ang kanyang pagsipat sa lugar na para bang meron doong pumupukaw sa kanyang atensyon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya roon ng isang magandang babae na sumasayaw sa ikalawang palapag ng bahay. Maniwala kayo o hindi, kahit metro-metro ang layo nito sa kanila, kitang-kita pa rin yon ni Vivencio. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa ama ng kanyang kasintahan nang tapikin siya nito sa balikat habang nagwiwika ng, Bilis-bilisan mo na dyan. Marami pa tayong gagawin. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad namang naglaho ang kanyang mga pangitain. Ilang ulit niya pa yung sinipat pero ang tanging bumungad sa kanya, ordinaryong bahay na merong kulay na pula. Kinahapunan, matapos ang kanilang paggagapas, narinig ni Vivencio ang iilan sa trabahador ng matanda na nag-uusap-usap ukol sa gagawin nitong pagtungo sa dulong parte ng lugar. Sakto namang mapapadaan yun sa bahay na pula, kung kaya't agad naman siyang nag-isip ng paraan para makasama. Ang ginawa niyang dahilan noon, mag-iikot-ikot sila sa lugar para naman kahit papaano hindi niya maramdaman ang pagod sa trabaho. Dahil sa paghahangad niya noong makapaglakad-lakad, kaya namay hindi na nakapagreklamo pa ang matanda. Medyo maaga pa noon, mag-aalas 2 pa lamang ng hapon. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap. Labis ang pasasalamat ng mga trabahador ng ama ng kanyang kasintahan sa kanya, gawa ng siya ang naging mitya kung bakit maaga pa silang umuwi. Sa pagdaan nila sa bahay na pula, bigla naman doong tumitig si Vivencio. Lahat ng kanto ng lugar ay kanyang pinagmasdan upang mapakiramdaman ng mga nilalang roon na hindi natatahimik. Ilang minuto pa ang lumipas,
Nakasilay siya sa unang palapag nito ng matandang baliw na dahan-dahang tumuturo sa kanya. Dala ng pagkabahala noon ni Vivencio, agad niya yung ipinagbigay alam sa ama ng kanyang kasintahan. Subalit pagsilay ng matanda sa baliw na yon, bigla naman yung napasipat sa kanya habang sumasagot ng, Akala ko ba matapang ka? Baliw yan. Minsan talaga dyan yan nakatira. Kahit naman siguro ikaw ang nasa kalagayan ng baliw, maghahanap ka din ng lugar na mapagsisilungan. Tsaka balita ko, hindi tinatabla ng mga masasamang elemento ang mga taong katulad niyan. Nang marinig ito ni Vivencio, pinili na lamang niyang manatiling tahimik sa kabila ng sinabi ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, napakalayo na nga nila sa lugar na yon. Pagdating nila sa pinakadulong parte ng lugar, nagpasya ang ama ng kanyang kasintahan na sila'y uuwi na. Hindi naman tumanggi noon si Vivencio, lalo pat hindi na din niya maipagkakaila ang pagod ng katawan niya. Kinagabihan, normal naman ang mga kaganapan sa kanilang tahanan. 2 linggo na lamang noon ang kanilang bakasyon at babalik na naman sila ng kanyang kasintahan sa kanilang mga trabaho. Matapos nilang makapaghapunan, nauna nang natulog itong si Vivencio, dala ng pagod niya sa gapasan. Habang nagpapahinga siya ng mahimbing, pabalik-balik naman ang pagpasok ng mga kakaibang pangitain sa kanyang isipan. Kahit anong pilit niyang iwaksi ang bahay na pula sa kanyang wisyo, nakapagtatakang hindi niya yon nagagawa. Ang labis pang ikinakabahala niya noon ay kung bakit parami ng parami ang mga taong nakikita niya roon na halos hindi niya magawang maaninag ang mga pagmumuka. Naririnig niyang tumatawa ito pero sa tuwing tinitingnan niya ang mga mukha ng mga nagkakasiyahang tao, wala siyang nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang nagising nang masipat niya ang matandang baliw na walang habas na pinagkakakagat sa leeg ang mga taong naroon. Sa isang iglap, namatay ang mga ito hanggang sa wala nang matira. Ang tanging nasilayan doon ni Vivencio ay ang mga nagkalat na dugo at lasug-lasug na parte ng katawan dahil sa ginawa ng baliw. Pagsilay niya sa nilalang na yon, bumungad sa kanya ang nanlilisik nitong mga mata at mapupulang mga pangil. Maahaba din ang kuko nito sa kamay na siyang ginamit nito sa pagpatay sa iilang mga taong naroon sa lugar. Sa pagbalik ng katahimikan sa bahay na pula, lumapit sa kanyang espiritual na anyo ang matanda habang patuloy na umaangil. 3 beses nitong inilapat ang matatalas nitong kuko sa kanyang muka bago niya yun marinig na nagwika ng, "Masarap ang mga dayo. Masarap ang mga dayo." Kasabay ng pagwika ng matanda ay siya namang dahan-dahan itong paglaho habang unti-unting dumidilim ang buong paligid. Pagmulat noon ni Vivencio, nasipat niya ang kanyang kasintahan na mahimbingang pagkakatulog. Pagsilay niya sa oras, 3:00 pa lang pala ng umaga. Dahil sa sama noon ng kanyang panaginip, kung kaya't hindi na niya nagawa pang makatulog. Akala niya hanggang doon lang ang kanyang mararanasan, subalit nagkamali siya. Makalipas pa ang 3 araw, halos wala na siyang naging magandang tulog. Sa bawat pagpikit niya, agad na bumubungad sa kanya ang malasademonyong pagmumuka ng matandang baliw. Napapawi lamang ang ganoong pangitain kapag nag-uumpisa na siyang magdasal sa suot niyang medalyon ng San Benito. Matapos niya yung gawin, hindi na nagpakita pa ang matanda buong magdamag. Ang labis lang noong ipinagtataka ni Vivencio
ay kung bakit nagagawa siya nitong pasukin sa kabila ng kanyang proteksyon na tinatangan. Naniniwala kasi siya noon na kapag taglay mo ang buhay na San Benito, kailan may hindi ka kayang lapitan o hawakan ng mga elemento at mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Upang maresolba ang lahat ng katanungan niya, nagpresenta siyang bumisita sa albularyo pagkaraan ng 5 araw na ganun pa rin ang kanyang panaginip. Sa pagdating nila sa bahay ng albularyo, agad naman itong nakita sa kanya ang kakaibang marka ng aswang. Kung titingnan yon sa malayuan, maihahalin tulad mo ito sa uling na animoy dumikit na sa kanyang katawan. Hindi biro ang markang ito, iho. Patid kong may nakatipo sa'yo, pero hindi ito basta panlalaro. Kung ano man ang nilalang na gumawa sa'yo nito, meron siyang masamang binabalak. Mag-iingat ka, iho, sapagkat maging ako man, hindi ko matukoy ang nilalang na nagtatangka sa'yo. Babala ng albularyo. Matapos nitong makapag-wika, inilahad nito sa kanya na hindi nito kayang basagin ang sabulag ng nilalang. Marami na din yung ginawang paraan pero wala talaga doong nagtagumpay. Dagdag pa nito na kung sino man ang aswang na yon, hindi basta-basta ang tinatangan nitong karunungan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti ni Vivencio na wag na munang ilahad sa albularyo ang tungkol sa baliw na kanyang nakita sa bahay na pula. Pinili niyang ilihim ito sa kadahilanang nais niya doong masubukan ang bisa ng kanyang San Benito. Sa isip-isip noon ni Vivencio, makikipagtuos siya sa nilalang kung yon ang gusto nitong mangyari. Matapos ang gamutan, agad naman silang nagpaalam. Nagkataon naman noong nasa dulong parte ng baryo ang tahanan nito, kung kaya't kahit saang parte sila dumaan, masisipat at masisipat pa rin nila ang bahay na pula. Pagdaan nila Vivencio at ng kanyang kasintahan sa lugar na yon, muling bumungad sa kanya ang matandang nakangisi. May hawak-hawak yung bote na parabang yon ang ginagamit nito sa pagkaway sa kanila. Hindi naman nila yun gaanong pinagtuunan ng pansin sa kadahilanang alam nga nilang baliw yun. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon na nagpasya si Vivencio na ilahad sa ama ng kanyang kasintahan ang tungkol sa kanyang mga panaginip na kinasasangkutan ng baliw na yon. Alam niyang may posibilidad na hindi ito maniwala pero wala na siyang pagpipilian. Nang marinig ito ng ama ng kanyang kasintahan, muli itong napasipat sa bahay na pula na parabang hinahanap nito ang baliw. Pagbalik nito ng paningin sa kanya, pinili nitong manahimik habang patuloy na nakikiramdam sa paligid. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, nagpasya silang abalahin ang kani-kanilang mga sarili. Hindi na muna nila pinagtuunan ng pansin ang tungkol sa iniindang karamdaman ni Vivencio, gawa ng maraming tao noon sa kanila at naghihintay ng parte ng mga ito sa naganap na gapasan ilang araw na ang nakaraan. Kinahapunan, habang nagbabantay siya ng mga palay, mayat maya naman ang kanyang pagrinig ng mga kakaibang tinig sa paligid. Halos hindi niya na noon malaman ang kanyang gagawin dahil kahit saan man siya tumungo, naririnig niya pa rin ang tinig. Nang hindi na maatim ni Vivencio ang mga bagay na nangyayari sa kanya, nagpasya siyang bisitahin ang bahay na pula sa pagsapit ng gabi. Upang hindi mabulilyaso ang kanyang plano, pinili niya yung itago. Pagsapit ng tulugan, maaga pa siya noong nagpahinga upang magawa na niya ang kanyang binabalak. Alam na niya ang oras ng pamamahinga ng pamilya ng kanyang kasintahan, kung kaya't hindi naging madali sa kanya na pumuslit sa bahay na yon. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi, nagawa na ngang makalabas ni Vivencio.
Habang binabagtas niya ang daan, papalakas naman ng papalakas ang mga tinig na kanyang naririnig. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga siya sa bahay na pula kung saan agad naman siyang sinalubong ng napakalamig na simoy ng hangin. Pagsilay niya sa itaas nito, nasipat niya ang nanlilisik na mga mata ng baliw habang patuloy na nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, dahan-dahan naman siyang lumapit sa bahay na yon habang nakikiramdam sa buong paligid. Nang ilang dipa na lamang ang layo niya sa pinto nito, bahagya naman siyang natigilan gawa ng nasipat niyang lumundag mula sa ikalawang palapag ang matanda. Pagbagsak nito sa kanyang harapan, mas lalo pang lumakas ang mga boses at tunog na kanyang naririnig. May mga sigaw, iyak, nagdarasal, nagpapaputok ng baril, nagmamakaawa at kung ano-ano pang boses na halos hindi na niya magawa pang maunawaan. Bagaman nakakaramdam na siya ng maliit na takot sa kanyang sistema, pinili niya pa ring patatagin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pananampalataya. Naniniwala noon si Vivencio na hindi siya matatahimik hanggat hindi niya napapaslang ang baliw na yon. May posibilidad kasi itong sumunod sa kanya kung patuloy niya lamang yung ipagsasawalang bahala. Ano ba ang kailangan mo? Bakit sa dinami-rami ng tao na narito, ako pa talagang napagdiskitahan mo? Seryosong tanong ni Vivencio sa baliw. Hindi kami nananalo ng kababaryo. Tayo pwede pa. At mga taga-ibang ibayo. Alam mo, matagal na kaming hindi kumakain. Kaya tinatawag ka namin. Pakainin mo naman kami. Pangako kapag ginawa mo ito, mananahimik na kami dito sa bahay. Pagkarinig ni Vivencio sa sinabi ng matanda, minabuti niyang makiramdam sa mga susunod nitong gagawin. Alam niya kasing hindi ordinaryong nilalang ang taong yon, gawa ng kitang-kita niya sa kanyang panaginip ang malademonyo nitong anyo. Makalipas lamang ang ilang minuto, hindi nga siya nagkamali. Ang matanda biglang tinubuan ng napakalapad na mga pakpak at kasabay nito ang pagsayad ng bisig nito sa lupa. Nagkaroon na din yon ng mahahabang balahibo sa likod at mga matatalas na kuko sa mga daliri. Pagsilay ni Vivencio sa kabuuan ng anyo nito, agad naman siyang napahawak sa kanyang medalyon habang taimtim na nananalangin. Bago pa man makasunggab sa kanya ang nilalang, nagawa na niyang maitaas ang kanyang bakod at puder sa katawan. Kampante noon si Vivencio na magagawa niyang matalo ang baliw sa kadahilan ng hindi ordinaryong gamit ang kanyang tinatangan. Wala pa sa kasaysayan ng mga lihim na karunungan na may nakagapi sa medalyon ng San Benito. Ang tanging kahinaan lang kasi nito ay ang pag-aalangan ng may tangan o hindi naman kaya'y kawala ng pananampalataya sa kanyang armas. Sa paglapit sa kanya ng nilalang, hindi naman ito nakaatake ng tuluyan dahil sa bilis ng kanyang kamao. Pagsapak niya doon ng 10 beses, buong lakas naman niya yung tinadyakan na siyang naging sanhi para tumilapon yun patungo sa entradang pinto ng bahay na pula. Pagbagsak ng aswang sa lupa, rinig na rinig niya ang mga pagsipulasan ng mga kaluluwa. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng nasisiguro ni Vivencio na walang kapangyarihan ang mga kaluluwang ligaw para siya ay gambalain. Nang masipat naman niyang akmang tatayo pa ang aswang, dali-dali naman niya yung nilapitan at minarkahan ng tatak ni San Benito sa noo. Matapos niya yung gawin, pinalayas niya na ito nang sa gayoy magawa pa nitong magsisi bago ito tuluyang bawian ng buhay. Sa pagbalik ng katahimikan sa bahay na pula, ramdam niya ang unti-unting pagtahimik ng mga kaluluwa.
Sa puntong yon, doon niya napagtanto na kaya pala nagpaparamdam sa kanya ang mga kaluluwa roon, gawa ng ayaw ng mga itong may aswang sa lugar na minsan nilang tinirhan. Bago niya tuluyang lisanin ang lugar, nag-alay siya roon ng mga dasal nang sa gayoy kahit papaano magawa ng makatawid ng iilan sa mga kaluluwa patungo sa kabilang buhay. Ayon kay Vivencio, na sa pagtagal niya sa bahay na pula, marami siyang nasisilayang mga kaluluwa na nasa iba't ibang uri ng estado. Kung magpapadala ka talaga sa takot mo, paniguradong matatakot ka. Pero kapag tiningnan mo yon bilang mga normal na nilalang, wala ka doong dapat ipag-alala. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, bumalik na siya sa bahay ng kanyang kasintahan. Pagpasok niya roon, tulog na ang mga ito na para bang wala man lang nakaramdam sa kanyang pag-alis at pagpasok. Lumipas pa ang 1 linggo. Nagpaalam na nga si Vivencio at ang kanyang kasintahan na sila ay babalik na sa lugar na kanilang pinagtatrabahuhan. Alam niyo ba, pag-alis nila sa San Ildefonso, inabot lang ng 2 araw bago nila tuluyang nabalitaan ang pagkamatay ng baliw sa lugar na yon. Natagpuan yun sa talahiban at inuud na ang buong katawan. Alam din ni Vivencio sa kanyang sarili na hindi lang siya ang nag-iisang tao na merong kwento tungkol sa bahay na pula sa Bulacan. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo ba na sikat yung kwento rito sa bahay na pula? Pero tama rin yung sinabi ni Vivencio na hindi lang siya yung tao na maraming kwento tungkol dito sa bahay na pula. Pero kasi ako, sa pagkakaalam ko, sa pagkakatanda ko, may mga iilang ghost hunters na pumunta dyan. Pero karamihan talaga na nagpaparamdam mga kaluluwa. Yun nga, kagaya na nabanggit, di ba? Yung mga pinatay nung Hapon. Pero 1960s kasi nangyari yung kwento ni Vivencio So, hindi rin tayo sigurado kung ganito na ba yung itsura ng bahay na pula nung panahon na yon, 1964 ba? 1965? Basta something na nasa ganung taon. Kasi ngayon, kung titingnan nyo itong bahay na pula, lasug-lasug na to Parang wala na nga ata halos, parang yung bubong na lang o konting gilid. Siguro dahil nga sa tagal ng panahon, pinupwestuhan na kasi ito ng mga adik, yung mga walang mapwestuhan na magkasintahan, alam nyo na. Tapos yung nga, yung mga bagyo, siguro kaya sa pagtagal ng panahon nasira na ng nasira. Tapos yung mga nakakatakot na kwento nakalimutan na rin ng mga taong nakatira sa paligid nito. Pero kayo, kung may alam kayo o may kwento rin kayo tungkol sa bahay na pula, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.